Hi guys! So, welcome back to my channel and I think it's been a month na hindi na ako nakapag-upload ng videos dito sa YouTube channel ko. Dahil sobrang busy sa work and minsan kasi nagtatrabaho na ako ngayon ng 5 days. So, 2 araw lang yung day off ko. So, pag day off ko, papahinga na lang, naglilinis ng bahay. So, wala na akong time na mag video ganyan. But today is very special dito me because ngayon ay ang aking kaarawan ko today. And so last week nagpunta ako sa mall, then may nabili ako guys. So first time ko ito. So i-share ko sa inyo yung nabili ko, and first time ko talaga na magkaroon ng luxury na gamit. So bali dalawa sila, YSL at saka Gucci. So ipakita ko sa inyo kung anong nabili ko. So, ayun na nga guys, mag-unboxing tayo ngayon, din ipapakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko. So, mag-start tayo sa maliit. Dalawa lang sila guys. So, itong maliit, nakaplano talaga to. Yung isa, unexpected ko talaga yun nabili. Basta ikwento ko sa inyo mamaya. So, first, unahin muna natin itong maliit. So, ito siya. This is from Saint Laurent. So, this is the YSL. And this one is a card holder. And I've been collecting the card holder. So, I think I have the Tory Burch, Michael Kors, and Kate Spade. And I think this is my ipang-apat ko to. So, may kwento to. So, naiwan ko to guys. Naiwan ko to siya. Buti na lang mabait yung babae na sumunod sa akin. So, ayun. Naiwan ko nga siya. Then, inantay ko yung babae. Kasi may kasunod ako eh. Buti na lang mabait siya. So, ayun. Buti na lang hindi ninakaw. So, ayun. Ito siya from Saint Laurent. Ayan. Boxing. So, ayan siya. So, open. Ayan siya. So, this one is, ayan siya. May ano pa siya. Ayan. So, this one is, card holder. So, yan siya. So, it's black and gold. So, it's black and gold. I like this because it's gold. And it has 1, 2, 3, 4 packet man tawag doon. So 4, and then there's one meron dito in the middle. Ayan siya. Ano yan? Oh, it's ano kung magkano. So it's 275. So ayun, and then may ano to, this one, the receipt. So I paid plus tax, so I paid 297. So not bad. I've been wanting to have this card holder guys, kasi maganda siya. It's really classy, and I like black. And it's like a caviar, para siyang caviar. And siya super nice. Ayan siya. Hindi nagaano, but yeah, gold to guys, gold. Ganda. I super like it. Ang ganda niya. So, bali gamitin ko lang to pag ano. I'm not gonna use this for everyday, no. So, ito yung ano niya. Mga ano, churba, ewan ko kung ano yan.
So, ayun. So, finally, nabili ko na siya. Tawag niyan. Pero mas gusto ko talaga yung Chanel. Pero, pag-ipunan ko muna yun. Medyo ano siya, pricey. Ito lang yung kaya nating bilhin. So, may nakalagay dyan na Saint Laurent, Paris. So, ayun. Super nice to. Paano na ba yung buhok ko eh? Super nice nito guys. Bili na kayo. So, yeah. Ayan siya guys. Ayan. Ayan siya guys. I like it. So actually, today is a special day of my life kasi kaarawan ko ngayon. So ito yung gift ko sa sarili ko. So thank you sarili dahil nabili mo na siya finally. Ang ganda niya, super ganda. Very classy. Very classy siya guys. Ang ganda, ang lambot. Tapos hindi siya yung basta-bastang ano. Basta, super classy niya. Ang ganda niya, guys. So, ayun. Balik natin. Yung resibo. So, bali, ano siya, guys. May ano siya. Ayan. Ayan siya. So, balik na natin. So guys, ito na yung pinaka last and ano ko nagamit. So, dumating siya today. Bale, in-order namin to ng asawa ko. Nagpunta kami dun sa store talaga. Then, ang ibibigay niya sa akin ay display. Ayoko ng display, no? Ang mahal-mahal ng binayad ko. Tapos display ibigay sa akin. No way. So, ayun, nag-order siya. Mabait siya. Super bait niya nung nag-ano sa akin, nag-assist. So, nag-order kami online. Then, dumating siya today. Finally, dumating today. So, ito siya, guys. Ito siya, guys. Ang laki. Super laki niya. So, let's open the box. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na unexpected ko siya. Kasi napunta ako sa, sa store. Paano ba ito buksan? Nung nagpunta ako sa store, nung nagpunta ako sa store, may gusto na talaga akong bilhin. So, nung pagpasok ko, kwentuhan ko muna kayo bago natin siya buksan. Hirap naman ito. So, nung pagpasok ko sa store, paano ba ito buksan? So, hindi ko pa rin siya mabuksan, guys. Sirain na lang natin. So, kwentuhan ko kayo. So, nung nagpunta ako sa store, alam ko na talaga na kung ano yung bibilin ko. Tapos, nung nakita ko to siya, ang hirap naman ito. Nung nakita ko siya, yun talaga yung ng mata ko eh. Nakita ng mata ko agad eh. Sabi ko, oh my God, ang ganda nun. Ang ganda niya kasi simple lang. So, finally guys, nabuksan ko na siya. So, ito siya. Ayong ng loob. Then, so, itong bag na to guys, nung pagpasok ko sa store, siya agad ang nakita ko. So, chinek ko agad siya, then pagtingin ko sa presyo, aray ka pa. So, nung pag-check ko sa price ng bag na to, umatras ako guys kasi for the first time na yung bibili ka ng first time na luxury, parang alam mo yung light ka muna, dun ka muna sa mababa-baba yung pa. Pero gustong-gusto ko talaga siya. So, ayun na nga, pumunta muna ako doon sa yung chinik ko muna yung bag na gusto ko sanang bilhin. Pero, pagkita ko sa personal, hindi ko siya nagustuhan kasi I'm only 4'11". Then, yung bag na yun na yung pinaka-last niya na adjust.
So, kasi adjustable yun. So, which is good. So, masyadong very long pa din siya sa akin. Hindi magandang tingnan. So, nagtingin na naman ako dun sa isa. Then, maganda siya kaso, hindi ko siya masyadong gusto. Ito talaga yung gusto ko, guys. Ito talaga yung gusto ko. So, ayun na nga. Ito na nga siya. Buksan na natin. Ito siya, guys. Oh my God. So, guys, this is from Gucci. So, this is Gucci. Ayan. So, ayun. That's from Gucci, guys. Wala silang ano. So, ayun. This is from Gucci. And ito yung ano nila. I think this is the receipt. And yep, that's the receipt. And they have like a thank you card. Ay, nakita yan. And then, what's this? Yung ano. So yeah, if ever you want to return, like that. So, ayun siya, guys. Then, ayan siya, guys. So, this is my very, very first luxury na bag. So, ito siya from Gucci. So, let's open the box. Ayan. Oh my God, I'm excited, guys. Although, nakita ko na siya, kaso, I don't know you guys if magustuhan niyo, but to me, I like it kasi it's very simple. Ayan siya. It's very simple lang siya. Huwag natin sirain. Ayan siya. Ayan siya, guys. Gucci. Ayan siya, guys. And so, I like the box. It's big. So, this one, open. So, this is the dust bag. Ta-da-dang, ta-da-dang. Are you guys excited? Because I'm so excited. I'm so excited. Guys, so, itong bag na to, masyadong maano siya sa presyo. Kaso, with the help of my husband, nakuha ko ang bag na to. Super bait ng husband ko. Super supportive niyan, guys. Basta ano lang, basta meron siya, bibigay niya sa akin yan. Pero pag wala talaga. So, are you guys ready? This is the bag. Tan-taran! Tada! So, it's very simple lang siya, guys. So, that one is very simple. The reason why na ito yung napili ko kasi hindi ko siya kailangang i-baby kasi ano siya, leather. Then madali lang siyang buksan, so hindi na siya, you know, magarasan or maano. So yun ang isa kong reason kung bakit ko siya napili, kasi hindi ko siya kailangang i-baby. Although na pang ano lang to, pwede pang hindi mo to everyday gamitin. So, you know, pag mag-dinner ka lang or mag-eat out with your friends or going out with your friends or your husband. So, ayun siya. So, ayoko kasi ng bag na binibibi kasi napagod na ako, guys. Kahit yung mga coach ko na bag or Michael Kors, binibaby ko sila. Pero, oh my God, nakakapagod mag-baby ng bag. Ang hirap kaya. So ayun, ito siya.
Hindi rin siya yung maraming nakalagay na Gucci, Gucci, Gucci. Bale, yung lagay lang niya na Gucci is naka-hide siya dito. Ayan siya. Gucci. So, ayan. Then, ito lang yung ano niya, yung signature ng Gucci. Yung, what is this? Is this like, it's like a dragon or a snake? So, the eyes of the snake is a diamond. Then, I like the details of the hair. Kasi ano, ang mga crystal, ganyan. So, let's open. So, kung i-open mo to siya, bali, i-press mo lang din, ganon. So, yan. Then, it has a 2 compartment, 1 and 2, and then there's an extra in the middle. So ayun, so yan, layo natin baka malipstikan. So ayan siya guys. So remove natin. They have a booklet. So yan, so that's ito yung sa loob niya guys. So ayan, and gusto ko yung sa loob niya. Then meron dyan Gucci. Then nandito yung serial number, nandito sa gilid. Ayan siya. I know it's very simple na color, it's very plain na color, pero gusto ko talaga siya. Ewan ko, mahilig ako sa mga gantong kulay. Meron silang iba-ibang color nito. Merong black. Pero ito talaga yung sa mata ko na. Parang may, ba. Ito talaga yung gusto ko. At saka, nagustuhan din to ng asawa ko. Kasi parang, siya, yung mga hardware niya ay, antique. So, yan. So, yun. So, yung strap niya, guys, siya, yung ibang tao, hindi nila magustuhan yung strap niya. Kasi nga siya, antique. But, to me, I like it. Kasi, hindi mo na nga siya kailangang i-baby. Tsaka, nagustuhan din ng asawa ko yung strap niya. Although, hindi naman yung asawa ko ang gumagamit. Ako naman. Pero, gusto ko din siya. Gusto ko yung niya, yung strap niya. So, actually, nagaganon yan. I-try on ko, guys. Nakaupo lang ako eh. I-try on ko, ha? So, ganyan lang siya, guys. Pasensya na sa aking katawan. Sa aking brasa. Ayan siya. Ayan siya. Ayan siya, guys. Ganon mo lang. O, diba ang ganda? Ay, tanggalin natin. Aray ko. Ayan lang siya, guys. O, diba? With the help of my husband, nakuha ko tong bag na to. Thank you, husband. So, ayun. I like it. So, ayun siya, guys. Ang ganda niya. Ayan. I super like this bag. It's very classy and unique. And, I like it. It's simple but elegant. To me, in my opinion, it's very simple and elegant. So ayun. So yun lang yung strap niya, guys. Ayun. I like it. Oh my god, I like it. So this is my birthday gift. Birthday gift ng asawa ko at saka doon sa nagbigay ng ayuda. So, thank you. Wala talaga akong nagasto sa bag na to or na-spend sa bag na to. Libre ko siyang nakuha. Thank you, husband. Thank you sa nagbigay. So, ayun. I like it. I like it a lot.
So, ayun na guys. Thank you for watching. And please like and subscribe to my channel. And I hope to see you guys soon. Bye!